Ayun na guys, ayun na oh, nalilito na siya oh. Nalilito na siya kung paano yung huliin yung ibon. Ayan, pak! Sige, pak! Ayan! Ayan! Sige! Oh, ayan, pak! Hindi siya makalabas. Sige. Sige, sige. O, tingnan natin oh. O, di ba? Nagsasayo lang kayo ng oras. Nasa loob na ano, nasa loob itong ibon. Huwag ka na lumabas dyan, ibon, kasi wala, lalapain ka ng dalawang ano na yan. Dalawa yan sila, yung pusa. Dalawa yan sila. Oh. Napagod na. Kawawa naman yun. Pero naglokohan kayo dyan eh. Naglolokohan lang kayo dyan eh. Wala kayo baba pala. Stay put ka lang dyan, ibon. Oh, wala.